So what's up mga kabulikat, magandang araw na naman. So ngayon samahan niyo akong mag-unbox tayo ng Samsung Note 10 Plus ko. May kasama siyang Samsung leather cover, level U wireless na headset at saka wireless na charging stand. So samahan nyo ako ngayon, bubulikatin natin to. Yung packing niya. Yan. So ito yung mga kasama. Yan. Yung cellphone mismo, leather case, original yan, wireless headset at saka wireless charging stand. Okay, so yan, buksan natin. Yun. So ito yung laman. Leather case. Yung leather case, yung Samsung na headset. Yan, ano kasi siya ito nga pala yung limited edition. Yan. So yung niya, wireless na charger. Yan. Dami naman. Tsaka ito, pinaka-importante sa lahat. Yan. Buksan natin agad. Excited ako sa laman. Excited ako dito. So ayan, yung mobile mismo. Yun, yung mobile. So isa-isayin natin. Dito yung laman, yung charger. Ito. Charging wire. Tsaka yung headset. Meron pa dito No. Yun. Dalawa pala yung free niya na case. Yun may free pa siyang case na transparent Yun. Yan. Ito, buksan natin to. Yan. Tamin natin to. Ito, buksan natin. Yun. Ay, nasira. Yun siya. Yun. Yung U level na headset. Yan. U level na headset. Yan. Tsaka ito. Sandra natin to. Yan. Ito yung niya. Okay, may guide. Tsaka yung wireless na wireless na charger niya. Okay.
natin dyan. Daming laman. Lastly, itong leather cover. Yan. Tingnan nga natin kung maganda. May leather cover siya. Ayun. Yun, no? Ganda. Subuksan natin. Yun. Kalat, guys. Dami kasing freebies. Yun. Samsung Note 10 Plus. Okay? Yun. Bukas na siya. So set lang natin. Madali ang set lang. Okay? So that's it guys. Salamat sa sama sa akin sa pag-unbox natin ng Samsung Galaxy Note 10 Plus. So, yun, no? Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. Likat ano-ano. Bye!